Mula sa Philippines Trending News, kakapasok lang grabe to, PBBM nagdeklara, buong pwersa ng Amerika Pinas, buburahin sa mapa ang Chekwa. <laughs> ang ganda ng title eh. No, kahit na alam natin hindi naman mangyayari pa, pero ang ganda lang ng title mga tol. No? So ito, papanoorin natin, bigyan natin to ng reaction video and commentary at syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe Philippines Trending News nakalagay po ang link sa ibaba at kung bago ka pa lamang dito at trip mo yung mga ganitong klaseng reaction video, huwag mo rin kalimutan mag-subscribe ha. Ah. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. So wag na natin patagalin pa, panoorin na natin to mga tol. Sa pang pa mga balita sa oras na ito, oh. Sabay inatasan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamunuan ng Philippine Army na bigyan ng espesyal na pansin ang pagpapalakas sa kanilang cyber security capabilities at ang pagpapatibay naman ng mga bagong teknolohiya sa pamagitan ng pagpapalakas pa sa kanilang ugnayan sa iba pang mga major services ng Armed Forces of the Philippines at sa kanilang mm -hmm. foreign defense counterparts ng bansa. Binigandiin ang punong ekotibo na mahalaga ang pagkakaroon nga ng abilidad para kontrahin etong anumang cyber threats ng sa ay mapanatili ang seguridad at ang katatagan ng ating bansa umaasa yeah. ang presidente na ang mga natutunan ng mga sundalo ng mga best practices sa mga kinakailangan uh, kinakailangan joint operation ay magagamit naman sa panahon ng kagipitan mm -hmm. mahalaga din na maging handa ang mga sundalo uh, ito sa pagtugon sa mga tinaguriang emerging threats Kinilala din ng punong ekotibo ang mahalagang papel ng mga sundalo at uh, hindi lamang sa pakikipaglaban kundi yan sa pagresponde sa panahon naman ng mga kalamidad na malimit nga na tumamad dito sa ating bansa. Pagdating sa mga ganitong bagay, subok na subok talaga ang AFP mga kapatid. No? Sa labanan, sa combat, wala, wala talaga tayong masasabi sa kanila. Hulang lang talaga sila ng mga kagamitan ngayon. Kasi ang laban naman natin dati, laban sa mga rebelde, laban sa mga terorista. Pero Uh, kapag ang laban natin mga kapatid is pagtatanggol para sa bansa natin o sa mga teritoryo natin o sa ating uh, soberanya na gustong agawin o sakupin ng iba, kailangan talaga natin dito ng uh, mga assets. No? Kailangan talaga natin ng mga kagamitan para maipagtanggol natin ng ating bansa. Kasi syempre yung mga bansa na gustong manakop o gustong sakupin yung ating soberanya is medyo hindi medyo eh. Malalakas talaga eh. Superpower. At napakarami nilang kagamitan at armas mga tol. Sa ngayon, unti-unti nang uh, nagtatransisyon ang hmm. Philippine Army mula sa internal security Oo. operation patungo naman sa ito sa external defense. Itam, unti-unti na tayo nagtatransisyon mga kapatid. Di ba? kung kailan talaga makikita natin ngayon na kulang na kulang tayo sa mga kagamitan mga kapatid. Ngayon unti-unti na tayo nagtatransition mga tol. Kaya sana tutukan ng ating gobyerno ngayon no, habang sila pa yung nasa pwesto. Kasi ilang taon na din eh, papalitan sila sa pwesto. Kung hindi maipapatupad yung tinatawag nilang uh, cha-cha, uh, cha-cha na ganyan, syempre papalitan ulit si PBBM. Hindi natin alam kung ano ang kakayanan ng susunod na mumuno at kung, kung ano ang kanyang layunin, mga kapatid kung siya ay magiging pro-China, malamang may papamigay talaga Pilipinas ang Pilipinas. Wala na tayo magagawa doon, mga tol. Mamumuhay na lang talaga tayo. Walang magagawa kundi tanggapin na lang ang mangyayari. Sa kabila yung umiinit na geopolitical tension sa Indo-Pacific region. Mm -hmm. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, iginiit ni Philippine Coast Guard Spokesperson for the West Philippine Sea, Commander J. Tariela, na malinaw na ilegal ang presensya ng Chinese Coast Guard sa pag-asa case. Ang Di naman na bago yun. Lahat naman ng lugar dito sa West Philippine Sea, illegal talaga China. K-1 at K-2 ay uh, at uh, nakapaligid dito sa karagatan ay nasa loob ng territorial sea ng Pag-asa Island. Kaya bahagi ito ng teritoryo ng ating bansa. O, oh, di ba? Hindi na siya exclusive economic zone ha. Philippine territory na talaga. Ibig sabihin, nasa 12 nautical miles yan mga tol. Pero may China pa rin. Grabe, di ba? Territorial Sea ng Pag-asa Island, kaya't bahagi ito ng teritoryo ng ating bansa. Mm. Nangangahulugan ani ito na mayroon tayong soberanya sa mga nasabing isla. Sinabi rin ni Philippine Coast Guard official na ang presensya ng mga Chinese vessels sa pag uh, pagpigil sa maritime scientific research na lihitimong isinasagawa ng ating bansa ay paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea at territorial integrity ng ating bansa sa naturang katubigan. Kaya't gumamit man o hindi ang Chinese Coast Guard ng uh, Siren, ang katotohanan niya na nasa loob ng Philippine waters ay paglabag sa territorial sovereignty ng ating bansa. Wala, eh, talagang binabalo binabalahura na talaga tayo nitong China mga tol. Uh, binabalagbag nila tayo mga kapatid, no? Ang exclusive economic zone natin, may karapatang dumaan o kumbaga uh, free passage, safe passage yung uh, ano yung iba't ibang mga barko. Pero pagdating sa tinatawag nating territorial water, yung talagang teritoryo na as in ng Pilipinas, eh bawal na sila basta-basta pumasok doon. Pero tignan mo naman ang China, hanggang doon nakarating. Wow, hanep, di ba? Ginawa ni Commodore Taryela ang naturang pahayag matapos na gumamit nga ang Chinese Coast Guard vessel 5304 ng Siren ng uh, mahigit uh, 30 minuto para tawagin nga ang atensyon ng Chinese Maritime Militia sa napigilan itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessels at maging ang uh, at uh, marine scientist na lulan ng rigid hull inflatable boats na Grabe nagtatawag pa sila ng backup nila noon tindi dapat nga, ano na ito eh, trespassing na ito eh. Dapat nga, pwede na tayong gumawa ng legal action dyan eh. ba? Diba? Pwede na nga natin silang anihin dyan eh. Kaso wala eh. Ayaw nga natin eh. ba? Diba? Ayaw nga natin umescalate escalate pa yung tension eh. Unlike doon sa ipinapapaniwala sa ating lahat ni Harry Roque na pinoprovoke daw natin ng China para maidala na natin to sa Amerika at ma-invoke na yung Mutual Defense Treaty. di ba? na ginamit para ligtas na makaratinga sa Case 1 and 2 para yan sa Marine Scientific Resource Assessment. Mayroon din ani ang labing dalawang suspected Chinese maritime militia na nasa bisinidad ng maritime feature nang mangyari ang naturang insidente. Sa kabila ng iligal na presensya ng mga barko at military aircraft ng China, ang matagumpay naman na nakumpleto ng Filipino marine scientist ang naturang marine Good research. Job. Pwersa ng Pilipinas mga sanggay, ibinida na po ng ating gobyerno ngayon. Ito na ba ay sapat? Para po labanan ang China, tingnan Siyempre po natin hindi. kung gaano nga ba kalakas ang puwersa ng Pilipinas. Ito ba ay pag-aanda sa posibleng pag-atake ng China, mga sangkay? Hindi. At nga ba kalakas? May ibubuga ba tayo sa China? Tingnan po natin. Kung mano-mano lang, oo. Diba? Mano-mano lang, oo. Kaya natin siguro. Pero kung uh, labanan tayo ng uh, <laughs> kagamitan, di ba? Arsenal, ewala? Eh wala. Talagang talo tayo. Diyan kailangan natin ng mga kakamping malalakas na bansa kailangan natin ang na mga superpower country. Though yung uh, Amerika, mala, marami na silang kinakaharap, dalawa na lang ang laban nila, mga kapatid, di ba? Pero eh, kung kakayanin pa naman nila, di ba? Bakit hindi? Saka hindi lang naman Amerika, mga kapatid, ang inaasahan natin eh. Napakarami mga bansa ang talaga susuporta, mga tol. Kasi hindi rin naman sila papayag na tayo magapi ng uh, China kasi makakasagabal din no, sa mga kani mga interest yung paghahari ng China dito sa South China Sea at sa Indo-Pacific. Ito ang update. PBBM, kinilala ang dedikasyon ng mga sundalo kasabay ng ika. Uh, ayan po, 127 anniversary ng Philippine Army. So, tignan po natin ang balitang to. Tiniyak ng hukbong -huk sundatahan ng Pilipinas na nakatutok din ito sa pakihitigma kahit sa cyber attacks. Pinigyan ng liderato ng FPA sa pag... Nakatutok daw po sa pakikipagdigma, no? So, uh, parang ngayon pala mga sangkay, may may hatak na sa isipan natin na mukhang mm -hmm. may magaganap in the future but we are praying no, na hindi naman talaga mangyari. Yeah, They yeah, yeah. Ayaw natin mga tol. Sa totoo lang ha, kung magagawa lang talaga, kung meron lang magic, mga ganong mga bagay yung talagang alam mo yon yung pwedeng magpabago na sitwasyon talagang magsi ali na rito yung mga China na gustong sumakop dito sa West Philippine Sea di ba para wala nang ano wala na talagang uh, mangyaring mga kaguluhan kaguluhan pa di ba nang anibersaryo ng Philippine Army at kahit hindi nakadalo ah ito po ay sinasabi dito tiniyak na nakatutok din pagdating sa cyber defense okay or Sci cyber warfare kasi ngayon mga sangkay alam nyo, pagdating sa uh, paano ba matawag doon mga sangkay yung mga IT ginagamit po yan ng mga bansa para po pasukin yung mga uh, gobyerno o kaya military ano system ng mga kalaban kasi sobrang high tech na po ngayon mga sangkay so isa po ito sa tinututukan daw ngayon ng Pilipinas nagpaabot naman ng pagsaludo si Pangulong Ferdinand R Marcos Jr sa mga sundalo. Mm -hmm. Si Kenneth Pasyente sa sentro ng balita. Pasok! Mailit na ipinabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang pagbati sa mga miyembro ng Philippine Army kasabay ng ika-127 taong anibersaryo ng institusyon. Sa talumpati ng Pangulo na binasa ni Defense Secretary Gilberto Teodoro, kinilala ng Pangulo ang dedikasyon ng mga sundalo sa kanilang sinumpaang tungkulin yeah. para tiyakin ang kapayapaan sa bansa Lalo't hindi na lamang external defense ang tinututukan ngayon ng Army, kundi pinalakas na rin ang kanilang internal defense. Okay, so ayan mga sangkay, makikita nyo, ito po yung pwersa ng sandatahan ng Pilipinas. Kung paramihan ng mga sundalo, mga tol, kontra sa China, marami silang sundalo. Populasyon, napakarami ng populasyon nila, mga tol, 10 ulit ata sa atin o higit pa. 1.4 uh, billion ata sila, 1 no? billion and 400 million o 4 million, mga ganun, mga tol. 'Di ba? Basta marami. No, sampung ulit na mas marami ang populasyon nila kaysa sa atin. So, isipin mo, ganun din mga kapatid, mas marami talaga yung kanilang hukbo, 'di ba? Yung kanilang mga sundalo. Eh talagang uh, kung mano, -mano medyo hirap pa rin ang Pilipinas diyan. Pero alam naman alam niyo naman ang kapabilidad ng ating AFP mga kapatid. Eh, hindi tayo talaga magdududang kayang-kaya nilang aniyan. Uh, iligpit yung mga 'yan, 'di ba? I give my snappiest salute to the Philippine Army's officers, enlisted personnel, civilian employees, as well as our partners and force multipliers in our communities for the significant roles you play in the accomplishment of the Army's mission. Thank you for your service to our country, which you have enthusiastically rendered. without expecting any prize or reward in return. Mabuhay ang ating mga kasundaluhan mga tol no. Mabuhay ang ating uh, Philippine Army no at baabilang uh, bilang isang Pilipino ordinaryong mamamayang Pilipino mga tol. Ang tangi may na lamang natin ay suportahan natin ang ating uh, sandatahang lakas ang ating gobyerno sa kanilang ginagawa para maipagtanggol ang ating bansa no. Huwag kayong maikinig doon sa mga pro-China mga kapatid no. Tulad na lamang nung pinakinggan natin nung nakaraang video natin, itong kanina video lang natin. Diba? Merong isang attorney na, na sinasabi niya, pinoprovoke daw talaga natin ng China. Grabe, no? Pro-China talaga. Well, anyway, mga kapatid, putulin na natin torito. rito. Panoorin nyo na lang yung nasa link naman sa ibaba, mga kapatid. No? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.